Hito. Ipus. Oh. May kain kakabsat mga ito yun. Sinigang na hito. Paltat. Pero pray muna tayo kakabsat bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. May kain kakabsat. Yan, bagong luto. Musok-usok pa. Ganyan po. Diyos ko po, Rode. Hindi mo St. George. May sili tayo. Hito. Hindi mo St. George. Tapos ulo. Sabaw. Kain pa tayo. Mangan. Gimas ya. Ipus. Oh. Sili. Sarap din to sa kwan. Pakso sa gata. Taba.